Hi guys! Welcome back again sa another serya ng ating pagluluto. Dahil sa kakapanood ko ng YouTube mga kabsat, at dahil nakahiligan ko na rin ang pagluluto, naisipan kong gayahin nga ito. At dahil takam na din ako, tara gayahin natin. At kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, share, comment at mag-subscribe ka na rin. Syempre huwag kalimutang kalimbangin ang notification bell button para updated ka sa mga susunod kong video. Salamat!
One eternity later. One eternity later. Wow!